guys, Mark here again, and today re-review naman natin or i-check natin if it's worth buying etong Microtex Drywash waterless wash and wax. So maganda to kasi para sa mga gustong mag-detail ng sasakyan na limited access lang sa tubig kagaya namin. Maganda siyang maganda siyang alternative, and also it disclaims na nagpe-prevent siya ng scratches sa paint while using this yung dry wash, and also it gives a deep shine after. So ang sabi dito, directions of use, basahin muna natin. Remove majority of dust and dirt with duster. So, alisin muna yung alikabok. Spray dry wash on car one panel at a time. Wipe off with a clean microfiber cloth using a plush microfiber buff to a clear shine before moving to the next panel. So, ang suggestion niya, basically, work with one panel at a time, tapos wipe din agad using microfiber towel and siguro another towel or two para naman patuyuin siya completely. So let's go ahead and test it out, guys. Ayan guys, so in my case, dito naman tayo sa kabilang side, maglilinis kasi madalas dun tayo sa kabila eh. Diba? So let's go ahead and clean etong ating panel using etong Microtex Dry Wash waterless wash and wax. So eto guys ang area na ililisan natin. Okay, yan. So wala namang alikabok, so pwede rin natin i-diretso. Okay, so right then and there, guys, ang amoy niya, sa totoo lang, parang amoy shampoo. Parang amoy, naman ko na dati ito eh. Pero, basta, para siyang mamahaling shampoo yung amoy niya. So, hanggang may space pa sa microfiber natin. And gamit pa tayo ng tuyo. Okay? Ito yung microfiber. So far, hindi ko siya gusto guys. Ewan ko lang ha. Siguro naparaming lagay ko, pero so far, I'm not liking what I'm seeing. Pero sige, tingnan natin pagka napatuyo na completely. Kasi para siyang guys, nag-blur. So take note ko sa walang wax ko naman ko, hindi naka-wax. So may wax lang dito yung kabila sa yung pool. Pero wala na po. So gamit pa tayo ng isang towel. Okay. So, sa tingin ko guys, medyo marami nga yung nalagay ko. Pero once na nag-dry out siya, okay lang. So, makintab siya guys, pero hindi siya yung feel
na para siyang may wax. So, hindi siya ganun. Para lang siyang yung typical na car wash. Parang ganun. Okay. So, eto guys, oh. Tingnan nyo, ha. So, ayun yung ano natin. Finished product. So, pwede, di ba? So, kanina kasi, kaya hindi ko nagustuhan, para siyang, ayan, para siyang ganyan guys, oh. Yung medyo malabo. Pero, yun nga, after natin mapunasan ng bagong microfiber, okay din. Okay guys, so, final verdict, MTX dry wash. Ang bili ko dito is parang 200 pesos for 500 ml. Ayan. Um, 1 out of 10 siguro i-rate natin siya ng 7. Kasi nga, yung waterless wash, yes, ibibigay ko sa kanya yan. Pero yung wax, I don't think na talagang na-wax siya. Diba? So yung finish naman niya is parang typical na car wash lang. Um, ang kagandahan kasi nito is kahit wala ka sa bahay or 'di ba, kunyari nasa meetup ka, medyo malayo yung meetup, so pwede mo siyang gamitin panglinis ng sasakyan. Syempre, alam naman natin na pagka mga tambay-tambay, gusto natin laging malinis yung sasakyan. Tapos maganda rin to sa mga ano, yung mga sumasali sa auto show. So before nyo isalang yung sasakyan ay pwede siya. Tapos sundutan niyo nung ano, nung ano ba to? Yung Nano Shine. So maganda, maganda. Is it worth buying? Pwede na guys. For 200 pesos, 500 ml, 'di ba? That's a steal. Tapos madali lang siyang gamitin, 'di ba? Mabango. So ayun nga, MTX or Microtex dry wash. Very nice product. Ayan. So guys, yun lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin today. Again, Mark nga pala ulit. And also guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo na po yung subscribe button. And for car parts and accessories needs, Shopee store po, link po nasa description section sa baba. Maraming salamat sa pagsama sa akin today. If you have any request, please utilize the comment section sa baba. Thank you so much and magkita-kita po tayo sa ating susunod na video.